nakahuling ulat mula sa National Disaster Risk Reduction and Management Operations Center hinggil sa epekto ng bagyong Binta. Sa kasalukuyan, meron po tayo na itala na 19,485 families ang hanggang sa kasalukuyan ay nasa loob ng mga evacuation centers. 12,189 na pamilya naman ang nakituloy sa kanilang mga kalapit na kamag-anak. Para sa balita on casualties, sa pinakahuling ulat na naitala ng ating Department of the Interior and Local Government for verification, validation, and confirmation, 164 dead, 176 missing. Anim po dito sa napabalita na missing, anim dito na confirmed na missing sila. Ibig sabihin, may identification po tayo nakuha galing sa pamilya nila kung sino-sino po itong anim na ito na hanggang sa kasalukuyan po ay hinahanap. Meron po tayong naitala na mga ilang areas na hanggang ngayon ay ongoing ang restoration ng supply ng kuryente. Ito po ay sa munisipyo ng Balabac, sa probinsya ng Palawan. Sa munisipyo ng Margosatubi, ito po ay sa Zamboanga del Sur. Cabalasan, Talusan, Mabuhay, Titay at Tungawan, ito po ay sa probinsya ng Zamboanga, Sibugay. Ang munisipyo ng Salug, Rizal, La Libertad, Sergio Osmeña, Sindangan, Labason, at Dapitan City. Ito po ay sa probinsya ng Zamboanga del Norte. At ilang areas pa sa probinsya ng Davao Oriental, Davao del Norte, at isang munisipyo sa Agusan del Norte, Agusan del Sur, and Surigao del Sur. Meron pong tinala na ilang mga areas na nagkaroon po tayo ng problema sa signal ng cellular sites nila. Ongoing ang restoration ng ating mga telcos sa mga lugar na nakaranas ng mga problema sa cellular phone signal nila. Later on, I will give you, isasend natin sa Viber yung ating copy ng report para makuha nyo in detail alin-alin na mga areas na to hanggang sa kasalukuyan may problema sa supply sa cellular phone signal nila. Baka kasi kinukontak nyo yung kamag-anak, so at least you would have an idea sa areas yun. For the initial additional reports ng ating assessment teams, for the damaged houses, 2,333 houses damaged, of which 1,507 totally damaged, 826 partially damaged. Para sa reports naman on damage to agriculture and infrastructure, meron tayo for agriculture, 52,086,275. For infrastructure, 167,710,000. Yung mga balita for agriculture that is from the province of Zamboanga del Sur and Agusan del Sur. Yung sa infrastructure naman, galing ito sa regions 9 and 10. Hanggang sa kasalukuyan po tuloy ang ating mga operations sa ating mga lugar na kapagtala tayo ng landslide at flash flood. Naroon pa rin ang ating mga kasamahan from the Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, at iba pang mga volunteers natin na tumutulong para dito sa retrieval ng ilan mga kababayan natin na maaaring natabunan dahil dito sa mga insidenteng ito. At bukod doon, para dun sa ating mga kababayan na kahapon binalita natin, na meron po tayong assistance na dumating po sa Lagindingan Airport, ang total po na assistance na provide ng ating pamahalaan para po sa biktima ng bagyong Binta,
320,850 pesos worth of assistance na po ang ibinigay ng ating Social Welfare and Development Department at ang mga ilang lokal na pamahalaan sa mga naapektuhang mga pamilya. So tuloy po yung ating pag-distribute. Meron din po tayong karagdagan ng mga teams mula sa national office po natin. Naroon po sila ngayon sa ground, no? Currently, last I heard, para nasa Munay sila ngayon para sa ating assessment pa na i-conduct sa mga communities natin para makapagtala pa tayo ng clearer picture and more updated reports kung kamusta na ang mga kalagayan ng ating mga kababayan dito sa mga naapektuhan ng bagyong ito. Yun lamang po ang pinakahuli dito sa ating Operations Center kung meron po kayong katanungan. Ma'am, yung mga areas na under state of calamity, so far ilan na? Tatlo pa lang yung last na naitala natin. Ito yung, ibig sabihin nito, Ate Joy, ito yung nagbigay ng sangguniang resolution natin sa kanila. Meron kasi tayo napapabalita na sabi nagde-declare na sila, pero dito sa National Council, inihintay natin ang kopya ng kanilang sangguniang resolution bago po natin may tala sa ating mga reports na ang kanilang declaration. So far, yung Tambulig, Zamboanga del Sur, yung Bacolod, Lanao del Norte, at ang buong probinsya ng Lanao del Norte ang nagdeklara na sila ay under state of calamity. Okay. Any more questions? Yeah. Di ba may yung tayo nagbibigay tayo ng parang financial support sa mga namatay? May funds pa ba tayo? Kuya, alam mo, isa yan sa mga usapin din natin at pinag-uusapan sa kasalukuyan. Meron pa po tayong nalalabi na pondo para sa ating mga kababayan. Pero ang tanong nga ngayon, dahil patapos na ang taon, ngayon nakikipag-usap tayo sa ating Department of Budget and Management. Kung sapat pa talaga, no, at kailangan magkaroon na tayo talaga ng reports, ng confirmation mula sa DILG para sa financial assistance na ito. So for your information, na binibigay natin ng financial assistance for the bereaved families, no, kapag meron po tayo sa manamatayan. Ito po ay 10,000 pesos. At kapag naman po kayo ay napabalitang injured, kung kayo po ay nag-seek ng tulong sa mga ospital natin, 5,000 pesos po ito. Ito po ay kailangan kompleto ang ating mga dokumento. For the dead, of course, dapat may the death certificate sila. Sa injured, yung proof of their hospitalization. At para naman po dun sa ating mga kababayan na nakaranas naman po na nasira ang kanilang kabahayan, kapag totally damaged po ang bahay po ninyo, entitled po kayo sa 30,000 pesos at yung sa mga partially damaged, 10,000 pesos naman po for your emergency shelter assistance. At yan naman po ay tutulungan tayo sa pag-process niyan ng ating Department of Social Welfare and Development. So kailangan lamang po maging kompleto ang inyong mga dokumento at kailangan lamang po natin na masiguro yung available funds po para sa ating mga kababayan. And so far, ano pong sabi ma'am? Meron parang pulong budget? So far, sa tingin naman natin, maaari naman ito masuportahan ng ating pamahalaan. Ang kailangan na lang dito is yung pagproseso at i-fast track ito dahil patapos na ang taon. Yung mga nakarang calamity, wala tayong backlog, wala tayong... So far, wala naman po tayo napabalita. No? According to the Social Welfare and Development Department, naka-allocate na yung sa mga past na naranasan natin na disasters. Ang kailangan po natin i-gear up ngayon is yung para sa documentation naman, itong sa Bagyong Urduha at Binta, kasi towards the end of the year na siya. So yung mga figures na yun, usually in-expect natin na tataas pa yan sa casualties. Alright, yung sa currently, no, doon sa trend na natatanggap natin dun sa DILG, kung magkaroon man ng mga pagbabago ito, hindi na masyado magiging mataas yung talon ng mga figures natin. And hopefully talaga, hindi na talaga to tumaas. Pero yung ano natin dito, kapag nagkaroon tayo, kasi nakikita natin, mataas pa rin yung bilang ng missing. Ano natin, 176 yan, only 6 of which are confirmed. So yung 170 na yan, kapag diba, kung magkakaroon ng milagro, bali mo, buhay pa pala sila. No? Kasi, I just don't have the details. No? I wanted to share with you sana since yesterday, a good news for Christmas Day. Na meron kasi po tayo na mangingisda. Babae ito na mangingisda. Na natagpuan na buhay pala siya. Kasi siya ay habang kasagsagan ng bagyo, ay naka-come across ng isang mas malaki pa na sasakyan pandagat. Dinala siya sa probinsya ng Antique.
At ngayon, kahapon, usapin natin, kahapon, sa pakikipagtulungan ng local governments ng Antique, pati ng local governments din, no, natin, ang DILG, nakauwi siya kahapon. Anong pangalan? Actually, Ate Jo, yun nga yung ano natin, yun hinihingi ko pa na details, no, mula sa ating Philippine Coast Guard at DILG. But ako, gusto ko na i-share sa inyo kasi talagang, alam mo, magandang, may mga news na nangyayari pa na ganito, no? Meron pa, gusto ko sana ma-highlight natin yung mga ganitong pangyayari. Na sabi nga natin, in the Christmas Day kahapon, may mga ganitong balita pa rin tayo na maaaring matanggap. That spurs hope also, no, para sa ating mga kababayan. Tuloy pa rin po ang ating mga operations, kasalukuyan, red alert pa rin po tayo dito sa ating National Operations Center. Pati po yung ating local councils and regional councils are still on red alert. So tuloy po, round the clock, andito po kami para magbigay po ng serbisyo sa inyo. Clarification nga, clarification lang. Di ba kasama sa mandate ng NDRRMC yung pagbibigay ng 10,000 sa mga patay? Kuya, ganito po yun na. Yung pong assistance po natin, meron po tayo na-assist, pero hindi po tayo basta lang nagbibigay. Of course, may mga dokumento tayo na kailangan kumpletuhin para magbigay po tayo. Kailangan hindi siya humihinga, di ba gano'n? Ano po? Kailangan hindi siya humihinga. Lang nandun sa POS. Not unless po meron po tayong humihinga na patay na Hindi, kasi gusto kong malaman kung yun yung sa pondo, kung hindi pa. So far naman po, sapat pa naman po ang ating pondo. Wala pa rin po tayong panawagan for international assistance. No, so far, wala pa naman po. Kaya pa po ng ating pamahalaan. Tulong-tulong po lahat ng sangay ng ating pamahalaan para matugunan po ang pangangailangan ng ating mga kababayan. May mga flooded areas pa ba? So far, dun sa napabalita Ate Joy, yung talagang humupa na po ang karamihan dito. Yung iba dito ay hindi naman na threatening. No? Siguro may mga ilan naman dito na halos bukong-bukong mo na lang siguro Ate Joy. Para kapag dun sa mga pagbabaha na ilan pa. Pero wala nang matataas pa. Ongoing tayo Ate Joy, lalo na dun sa mga areas na nagkaroon ng pagbuho ng lupa. Ma'am, di ba 170 plus pa yung missing? How's their chances of survival, especially sa mga landslide na mga nangyari? I'll be honest with you, Ate Joy, syempre nung tayo nakikipag-usap sa ating Armed Forces of the Philippines bilang head ng ating Search, Rescue, and Retrieval Cluster, sabi niya mas 5 chances, lalo na kung landslide. No? Pero, alam mo, like all of us na naniniwala talaga sa milagro or miracles at this time, at this season, sana meron pa. Baka naman kasi yung mga nataas na tala na missing, baka na katulad nung nangyari sa mangingisda, no? Napunta lang para sa ibang probinsya, baka wala sang load, hindi agad nakatawag. Iyon yung sinasabi ko na maaari pa natin matagpuan. Ma'am, doon sa 170 na yun, at ilang missing doon na Sa landslide. sa landslide or sa... I don't have those figures right now. I don't have on hand the details. I will try to see if I could provide that. I will have to discuss that with the management of the dead and missing persons. Para at least na... May update po ba dun sa plans po ng NDRRMC sa investigation niyo po sa failure nung sa preemptive evacuation? Failure. Tapos sa failure. Okay, talagang nakakalungkot no, na tayo nakagkaroon talaga ng ganitong kataas na bilang ng casualties dahil sa bagyo. We are, again, let me repeat, and I have been saying this to all the interviews na nakuha ko the past days. We are not here to blame anyone or point fingers. We would like to move forward. We would like to see areas where we could further improve and ensure the support of our communities, especially for the call of evacuation. Maraming beses po kami nagpalabas ng ilang babala. Nagpatawag ako ng press briefing para maipakita yung ating memorandum for forced evacuation. Humarap sa ating media ang ating dalubhasa mula sa Mines and Geosciences Bureau para maipaliwanag ang talagang peligro ng dala ng pag-uulan ng Bagyo Bena. Meron tayong nag-fax, nag-text, nag-email, at yung kinaiinisan ng marami na emergency alert and warning message. No, kahit naputulog kayo at nakapatay po ang cellphone, bubukas po yan at tutunog kapag kami emergency alert. No? Ito po yung mga means na in-exhaust namin para maibigay yung babala sa ating mga kababayan. Meron po tayo talaga na mga sistema na sinusunod. Pero maaari kailangan pa natin pag-igtingin ito. Maaari na kailangan pang pagtibayin ang pagpapaliwanag, ipaliwanag pa na mabuti, talaga i-cascade yung information at kahalagahan ng paghahanda. But I wouldn't say na walang ginawa ang pamahalaan.
Nagawa namin ang aming makakaya at ilan din sa ating lokal na pamahalaan na sumuporta dito. Halos 11,000 families ang nag-preemptively evacuate. So nakarating ang ating mga babala. Nakarating ang ating tinig sa kanila. So I wouldn't want this time to be a time kung saan magtuturuan tayo. Ito yung panahon kung kailan nakikita natin ang kahalagahan ng paghahanda sa ating mga pamilya. Na ang paghahanda hindi lamang po sa pamahalaan. Paghahanda po natin lahat, lalo na sa usapin ng kaligtasan. Okay? Pwede po marinig yung thoughts niyo dun sa frustration ni Dr. Maharlagman na yung daloy ng debris dun sa Tubod, Lano del Norte was the very same projection they had on the hazard map. Actually, George, hindi ko kasi narinig kung ano naman exactly in context yung sinasabi ni Dr. Maharlagman. I mean, we've been discussing this naman over the years na when he was handling Project NOAA, na naiintindihan natin to. Kung maalala nyo, di ba, when we received this warning from the Mines and Geosciences Bureau, na sinabi, ma'am, ito po yung mga critical areas natin. Sa agaran, si Yusek Ricardo Halagang, ating Executive Director ng National Council and Civil Defense Administrator, nagpalabas agad ng memorandum yung for forced evacuation in those critical areas. No? Meron tayo yan. Binigay natin ng ating kopya ng memorandum na ito sa ating mga kasamahan sa media para mapakita nga sa inyo na ginagawa namin ito. Kasi hindi to first time na ginawa natin. Okay? Ginagawa natin ito noon pa. But this time, we wanted to involve the media kasi para makita nyo kung ano yung ginagawa natin. At para matulungan nyo kami, maikaskade itong informasyon na ito. Kung mapapansin nyo po years back, let's say a good 10 years, maaari na ilan sa ating mga kababayan, lalo na sa Mindanao, hindi talaga sanay sa mga malalakas na bagyo, hindi sanay sa malakas na pag-uulan. So this time talaga ay kailangan pag-intigin natin ang ating kampanya. So sa pagbibigay ng impormasyon sa ating mga kababayan at gisingin natin sa ating mga sarili ang kahalagahan ng paghahanda, lalo na sa ating kaligtasan. Ang babalikan ko lang po Okay. Yung pong quote, Dalaman, Okay. Barangay Dalaman, Tubod, Lano del Norte was overwhelmed by debris flow. Many died in this village. Sayang may mapala ng debris flow hazard sa lugar. And he posted yung hazard map. Okay. Pati po yung... It's possible, George, kung existing na yung ganyan na natin, kasama yan sa na-include na de-declare natin na under critical areas. Yun yung natin. I think, lagi na natin sinasabi, this is a two-way street. When we talk about civil protection, it's a two-way street. It's not just the responsibility of the government alone. Each one of us has a responsibility to do for ourselves and our families. Kami rin naman sa National Council, nakita niyo naman po, araw-araw magkakapiling tayo dito. Puspusan ang ginagawa natin ng pagbibigay ng impormasyon sa ating mga kababayan. Hindi lamang magbigay ng bilang ang patay, magbigay lamang tayo dito na ito yung cost of damage. Pero ito rin ay isang pamamaraan na nagbibigay tayo ng impormasyon ng kahandaan. Ito rin ay pamamaraan na makapagbigay tayo ng babala. Kaya po ulit-ulit natin itong ginagawa. Mahalaga po talaga ang pakikisa ng bawat isa sa atin. Mahalaga po ang inyong suporta sa pagsisiguro ng kaligtasan natin at kaligtasan ng bawat pamilya. Ano pong lesson na pick up doon? Will the NDRRMC as the Risk Reduction and Management Office of Government look kung na-cascade o na-gamit ba itong hazard map? Actually, George, ongoing yung pag-review natin, we would like to discuss this further and in detail with all the member agencies na nagbibigay ng babala sa ating mga kababayan and involving also local government units na nag-provide tayo ng warning. So, currently lang talaga hindi tayo makakapagbigay ng updates. Ito po mga usapin na ito, nangyayari ito sa mga meetings din natin, na pag-uusapan yan. Pero kasi during our meetings, we focus on the assistance we have to provide our evacuated families and those na naging biktima nitong Bagyong Bintan. So medyo naka-channel muna ang ating energies doon, pero hindi ibig sabihin ipapagsawalang bahala natin itong pangyayaring ito. This will be a lesson for all of us, na sana po sa mga darating pa ng mga bagyo, hindi po ito nag-iisang bagyo na mararanasan natin. Marami pa tayong bagyo na mararanasan, maaaring magkaroon pa rin ng mga pagguho ng lupa at pagtaas ng tubig.
Kaya kailangan po ang ating kahandaan at ang kahandaan po ng ating mga pamilya. Di ba primordial responsibility ng mga ng NDRRMC at saka ng local government na yan yung hazard map na yun? Ang tagal na yung hazard map na yun eh. Yes, existing yan. Meron tayo sa ating mga local governments. So hindi nababantayan yung LGU at saka yung mga local NDRRMC natin. I cannot speak for them at this point. Pero meron po tayo niyan. May mga programa po tayo na inalagak para dyan. At nagkaroon na rin po tayo nitong pag-distribute at pagtuturo sa kanila kung paano gamitin ang mga map. Anything more? Alright, maraming tanghali po. Ay, maraming tanghali.